tayo sa NAIA Terminal 3. Annyeong. Hi, I'm Bejian. Evening time. Twinning! Wala ko cellphone ko yata. Pwede pong iniisip ko kung manghiram ako ng wifi. Kasi wala tayong gagamitin. Sa think, Jan. I need Wi-Fi because we millennials really need that. Ay, tayo. Diyan. Si ate sexy, oh. Si guys, yan makdo. Sana si CR? Ayun, CR. Yan, CR. May CR na din. Dito pa rin tayo, no? Sa NAIA. Wait lang. Ayun nga po. At wala pa yung gate kung saan kami pipila. At yan na po. Ang dami na pong tao. Yan. So, ano na lang.
Tanong mga araw, ano tubig yan? We're here! Yahoo! One picture! Konti na lang. Oh. Yes, kain muna kami. Ay! Kami, ano kakainin namin? Ano, magra-rice ka ba? Soup. It's cold. And panapat po sa lamig is soup. Lazy. We are a couple. Okay. So here is Gusto ko tong ride na ito. Tapos na, pero gusto ko siya. Sakay ako dyan.
kami, no?